Kaya. Wala. We gonna go. Okay. Dito. Tatawid tayo dun ta, ang init. Kami din kami ng prutas, vegetables. Fish. Kasi magluluto kami. Oh, ang lamig. Ang sarap pumasok doon. Ayo. Mamanda. Maman. Kuwaitin sa mapan. Ah, ikaw naman. Ang init. Ah. Sakit na yun. Ano oras? Dili na ko nang magsagot. Di ba may step? We go back home na. Uwi na tayo. Uwi na kami, guys. Hi guys, thank you for watching. Hi guys, thank you for watching. Uwi na kami. Salamat po sa pagpanood nyo sa live ko. Thank you. Ang huwag kalimutan po na mag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you. Sa susunod po na live ko. Welcome po kayo. Salamat. Thank you. Bye-bye.